Sandali nga lang. Yung totoo, nasa na ba tayo? Basta, malapit na ata tayo. Ata? Bakit parang hindi ka sigurado? Akala ko ba taga dito ka dati? Oo, pero matagal na yun. Baka naman kasi naliligaw na tayo. Patay, baka natikbalang nga tayo. Ha? Oo nga. Balik na rin yung damit mo, bilis. Curly, I like she said, what you know about us? Tell you everything, I got what you need. Woke up in the store and get what you want. You get what you please. We bout to get it on. Take off them drawers. Maris, ano bang nangyayari? Naglalakad tayo. Alam ko. What do you mean is, ba't parang nanggaling na tayo dito kanina? Basta, pagtiwala lang tayo sa tour guide natin. Feel ko nga, nanggaling tayo dito. Oo nga. O diba? Pansin din nila, pinagmamayabang mo pang magaling yung kinuha mong tour guide. Ay, pasensya na. Mano? Yes, Nasaan ma'am. po tayo? Ma'am, hindi ko din alam eh. Nagka-amnesia yata ako. Dito na lang tayo dumaan, ma'am. Pero dito. She make it clap, clap, clap. She make it clap, clap, clap. She make it. She make it clap, clap, clap. She make it clap, clap. Teka nga, tumigil nga muna tayo. Mabuti pa, kasi feeling ko naliligaw na tayo. Hindi yan. Ang sabi dito, malapit daw sa police station. Ilang oras na tayo naglalakad, pero wala pa rin police station. Basta, sundan lang natin yung direksyon. Wow. Itigil na natin to. Anong gagawin natin? Basta bunulan na lang tayo. Hoy! Magsitigil nga kayo. Bawal ang gulo dito. Gusto niyo bang dalhin ko kayo sa police station? Oh, ayan o. Dadalhin na tayo sa police station. Tapos, mabuti tayo. Okay, guys, tumigil nga muna tayo. Para iba na yung dinadaanan natin. Guys, ano ba? Nakikinig ba kayo? Hindi dyan yung daan papuntang resort. Umuwi na tayo. Naliligaw na tayo, oh. Ano naliligaw? Ikaw lang. Pati kayo. Hindi dyan yung daan papuntang resort. Ikaw lang. Sino ka ba? Mag-hiking kami, hindi kami magsiswimming. Hello? So I'll give it a shot, give it all that I got. La-di-da-di-da, la-di-da-di-dee. Suddenly you call my name and I lose my brain and I float up to the moon. Guys, stop! Bakit ba? Kasi kanina pa tayo palakad-lakad. Kasi di ba sabi mo, ito yung tamang daan. Oo nga. Ito nga. Ito yung dinaanan namin dati eh. Eh kung ito yung dinaanan nyo dati, bakit hindi tayo makarating-rating? Hindi ko din alam. Sa pagkakatanda ko kasi, sinundo kami ng rescue team. Tapos yun, nakarating na kami sa resort. Pag may company outing sa ibang bansa, I love this place! Very relaxing! Sa Pinas, ano ba yan? Doon na naman! Nakakasawa na! Wala na bang iba? Yan ang Pinoy! Oh my God! Ito na nga ba yung sinasabi ko eh. Bakit? Ano bang problema? Naliligaw na tayo. Ito kasi, sinabi ko sa'yo na tanungin mo yung lalaking nakasalubong natin kanina. Alin? Yung foreigner? Oo, yun nga. Di sana,
tinuro niya yung daan kung saan yung falls. Tinanong ko naman. Oh, anong sabi? Philip Morris daw, England. Ha? Ano yung tinanong mo? Yung Facebook name niya, tsaka kung taga saan siya. Ang cute kasi. Tumigil nga muna tayo. Oh, bakit? Anong problema? Naliligaw tayo, gawa mo. Wow, bakit ako na naman? Kanina, dun sa crossing, sabi ko sa'yo, kumanan tayo. Pero anong ginawa mo? Kumaliwa ka? Ikaw din! O bakit ako? Sabi mo sa akin, pagkalagpas natin ng mangga, malapit na tayo. Pero ano? Wala pa rin akong natatanaw na falls, mga buwisit kayo! Teka nga lang, bakit ba kami ang sinisisi mo? Di ba ikaw ang tour guide dito? Dito ata. Parang dito. Dito. Okay. Guys! Tigil nga muna tayo. Bakit? May problema ba? Meron! Kasi 30 minutes lang ang travel time papunta sa falls. Pero 2 hours na tayong naglalakad. Naliligaw na ata tayo eh. Ha? Paano nangyari yun? Ikaw kasi, kasalanan mo to eh. Bakit ako? Isunod ko lang naman yung nasa mapa. Kung sinunod mo yan. Eh bakit ganito? Aba, hindi ko alam. Sabi ko na nga ba eh. Eh paano tayo makakarating? Eh mapa ng GTA ang tinitingnan mo? Laro pa. We take a pic with her ass out. She from Malibu, Malibu. If you ain't got a foreign, then she laugh at you. Malibu, Malibu. Spending daddy's money with an attitude. Roxanne, Roxanne. All she wanna do is party all night. Teka lang po. Bakit? Pagod ka na ba? Malayo-layo pa yun eh. Hindi. Mukhang mali po kasi. Hindi. Tama tong dinadaanan natin. Basta parang mali. Hindi ako pwedeng magkamali. 10 taon na akong tour guide. Hindi pa ako nagkakamali at naligaw. Hindi po yun yung ibig sabihin ko. Maliw ata yung grupo na nasamahan ko. Sino ba kayo? Tsaka saan kayo pupunta? Bands be fucking all in the street. She told her to recline, so I had to let back the seat. Pull out and she sucked it, I nut all over her meat. I took on my nigga, cut the check, bust it out, turn your goofy dog out, pow. Guys, feeling ko mali na to. Mali ang alin? Itong dinadaanan natin. Ha? Tama naman to. Hindi naman tayo naliligaw ah. Mali siya, promise. Paano mo nalaman? Hello? Batanis yung usapan? Eh bakit andito tayo sa Bohol? Nang inyong malaman dito sa aming gang walang tapon. Gwapo at gwapa lang ang meron.